Awards, oh! Usa kaming gabi mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na rin. Ayan, hello po sa inyo, no? Magandang gabi po ang ating huling tatlong gabi sa pagtutoy. Oo, natatawa ba tayo dyan? O nalulungkot ba? Or ano? Ayan, ito na po yung last 3 nights po ni Uncle Totoy para sa programa natin. Of course, hindi lang po sa programa po mga kabisyo, ha. Ito na yung siguro pamamaalam ng inyong Uncle Totoy para sa programa, no? Of course, para sa programa, para sa ere siguro din. For the last 15 years ang pag-ere po natin, no? Dito po sa buong Metro at Mega Manila. Nagsimula pa tayo, no, sa kabila, no, dito sa Yes FM. Tapos way back 2009 siguro 'yun. Oo, 2008, 2009. Hindi ako sigurado, ha. Medyo ulyanin na, no. Giango-ango lang yung Uncle Totoy. Pero despite sa mga ganun po mga kabisyo, of course, isa sa mga ang nagpasikat sa Metro Manila o Mega Manila ang atong ekspresyon na hayahay! Diba? Of course, andito na ngayon tayo sa Love Radio at magpapaalam tayo for the last 3 nights natin mga kabisyo. Masakit mang isipin pero ganun talaga ang buhay. Ang constant lang talaga dito sa ating mundo ay ang change. Oo, hindi yung sinsilyo, ha? Hindi yung ano ba yun? Kambyo. Ayan. Pag andito ka sa may bandang Davao, ang sukli po ay kambyo. Pero pag andito ka naman sa Metro Manila, pag sinabi mong si Manong Driver kumakambyo, pwede siyang maganda, pwede din siyang hindi maganda. Oo, si Andro kumakambyo. Ayan. Si Boy Pindot kumakambyo. Anyways, pag-uusapan po natin ngayong gabi mga kabisyo ay tungkol po sa ating pinakamamahal na boss. Ang boss mo, ha? Oo, at matanong nga kita ngayon kung naramdaman mo ba na mahal ka ng iyong boss? Words, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic siguro. Oo, sabi ni Boy Pindot, Boss Totoy. Parang ang pakit. Oo, sabi dito. Kaya nga, sabi ko nga, bakit ka naman matatagalan yan sa pinagtatrabahuan mo kung hindi ka mahal ng iyong boss? Ayan, mahal ka siguro. Oo, kaya mamaya, no, eto, may na-post po tayo sa ating fan page, no? Mga senyales na mahal ka ng boss mo. Oo, ano ba yung mga senyales po mga kabisyo? Kung ikaw ngayon, last 3 nights natin, samahan niyo po ako para magiging maganda naman, memorable naman yung pagsasama-sama natin, ganda wanda, di ba? Oo, kasi ayoko din namang mamamaalam eh. Pag mamamaalam ka, ibig sabihin, hindi ka na babalik. O, kung babalik ka, magiging isang aswang ka na. O kaya, ano ba, magiging ghost, di ba? Ayan, so sa last 3 nights po natin mga kabisyo, ay aakayin mo ako. Parang ginawa ngayon ni Andrew. Habang si X ngayon, binubuhat niya si Andrew. Pero yung kanyang dala, ayan, dumidikit sa likod. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Mayong gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!